on and off. So, hindi ito po clickable. So, for example, question tapos jump shot, download. So, ano yung correct answer? Kapag kinlik mo tong jump shot, yan. Kapag nag-fade siya, it means wrong. Kapag naman kinlik mo to, it means yan. Kapag nag-shake siya, it means ito yung correct answer. Hanggang number 5 lang naman to. Tapos dito sa pag-processang tanong, meron dito ang numbers. Start ka sa number 1. Click mo lang po yung mga numbers para ma-reveal yung mga questions. Tapos dito sa discussion ma'am, kaya nilagyan po siya ng animation para, for example, dito sa dialect, pwede mo silang tanongin kung ano yung alam nila about dito sa word na to. Tapos ito yung kanyang definition, halimbawa, so yung Tagalog word is bakit. So sa Batangas, ano yung bakit sa kanila? So, for example, bakit ka? Ayan. So huhulaan mo na nila. Then dito sa Bataan, bakit ka? Ayan. So lahat po ito may mga animations para you can ask questions. And then dito naman sa variety, tukuyin mo. Ito yung kanyang paano to. So, for example, ito yung question. And then, meron ditong options. So, ito ang salitang gamit ng mga tao. Kapag natanggal siya, it means wrong answer. Kapag naman nag-stay siya, it means yun yung correct answer.